niya, magpasalamat ako na pumunta kayo dito sa gym ko at nakita niyo yung nakatuon na kayo dito. Masaya ko na pumunta kayo dito. Yung tinatawag, yung meeting natin, successful 100%. Yo, shout out kay Angkas Mas TV. So ayun guys, subscribe kayo sa YouTube channel niya. Woo! Isa sa mga ano natin guys, player sa small YouTuber. Kita-kits. Abangan nyo sa August 8, August 8. yung laban. Yung training at yung jogging at lahat ng mga sparring nyo. Kasi ginagawa ko na lahat ng training dito para manalo sa laban. Jojo Idea, maghanda ka na dahil 100% na kitang pinaghandaan. Yo, what's up mga kabundal? Nagbabalik naman tayo ang Kasmas TV. So ngayon, ang gagawin natin is magti-training tayo dahil malapit na yung laban natin sa Battle of Small YouTuber dito sa Cebu. Kaya magti-training ako ng maayos para maganda yung laban ipapakita ko sa inyo. Magti-training ulit ako kasi hindi ako nakapag-jogging kaninang umaga kasi malakas yung ulan. Maglalagay muna ako ng hand wrap ko para sa pag-shadow fight at pag-bagging. Shoutout nga pala kay Jojo Ideas sa kalaban ko. Sana mag-training ka na ng mabuti, Lods, kasi hindi ako magdadalawang isip na gawin kung ano ang nararapat sa laban. Kaya, yo, mag-training ka na, Lods. Yung training at yung jogging at lahat ng mga sparring nyo. Kasi ginagawa ko na lahat ng training dito para manalo sa laban.
Let's go. Jump. Jump straight. Jump. Straight. Jump straight po. 1, 3, 4. Puto ng waka. Let's go. What? Let's go. Let's go. Yo, what's up? Shout out kay Coach Ting Bisaya. Yo, good luck sa laban mo ngayong paparating na July 18. Sana manalo tayo at sana gawin mo yung lahat. At good luck din sa atin, sa mga kasamahan ko sa nasasali sa Battle of Small YouTuber sa boxing, sina Borge Alvin. To si Borge Alvin. So, isa siya sa lalaban sa August 15. Hambaw Boy TV, Kakuyaw TV. Hindi ko na ilalahat kasi napakarami ang sasali sa Battle of YouTuber sa boxing. So shout out na lang sa inyo at good luck sa ating lahat. Sana mag-training na kayo ng maayos para mabigyan natin ng magandang laban ng mga subscriber natin. At sa'yo din, Jojo Idea, mag-training ka na. Sana dalhin mo yung, yung hangin na hindi ka mauubusan ng tangke kasi ito na ako. Ibibigay ko ng 100% yung training ko para sa laban. Kayo, manda ka na sa paparating na laban natin sa August 22.
Laban na to! Yo, what's up mga kabunal? So ngayon, tapos na tayo mag-training ng mahigit 9 rounds. So yun, malayo pa yung laban namin sa Battle of Small YouTuber dito sa Cebu. August 8 pa yun magsisimula yung unang laban. Tapos ako is nasa ika-third event ako. So unang linggo is August 8, tapos pangalawa August 15, yung pangatlo is August 22. So at pagkatapos ng laban ni Manny Pacquiao, kung matuloy din yung yung laban ko sa third event ng August, sana manood kayo sa channel ko. Malayo pa yung laban natin nagti-training na tayo ng mabuti para pagdating ng laban hindi talaga tayo mahirapan. Hindi kasi tayo pwedeng underestimate ng kalaban. So shout out sa iyo, Jojo Idea. Sana mag-training ka na rin ng mabuti. Dahil sobrang layo pa ng laban natin pero pinaghahandaan na kita ng gusto. So yun, shout out na lang kay Coach Edito Villamor sa organizer ng namin dito ng Battle of YouTuber dito sa Cebu. At kay Coach Ting Bisaya, shout out sa iyo, Idol Ting Bisaya, siya na manalo ka. Good luck pala sa laban mo, Lods. Sana pagbutihan mo yung laban mo at huwag kang mabaya sa training. Yun, yung mga bros na yan, yung trainer nila dapat talunin mo yung mga trainer nila kasi puro lang naman salita lang mga yan hindi naman sila ganun kagaling. Dapat dito sa Cebu tayong mananalo kasi ang mga Bisaya lang yung malakas. Boom! Angkas Mas TV. Don't forget to subscribe mga kabunal, Angkas Mas TV. At sa lahat ng mga sumali sa Battle of Small YouTuber dito sa Cebu, huwag niyong kalimutang i-subscribe at i-click yung notification bell para ma-update kayo sa bawat training at paparating na laban namin. Thank you! Boom!